So, hi everybody, it's Landa. Welcome and welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe my channel and click mo na rin yung bell button para ma-notify ka pag may bago na naman akong i-upload na video. So, ayun, tama yung nakikita mo sa ating title ngayon. Magkukulay na naman tayo ng buhok. At kung nakikita mo, diba, kakakulay ko lang ng buhok ko at bleach pa yan. So, ilalagay ko naman dyan sa taas kung paano ko siya ginawa. At yung gagawin natin ngayon is bleach na naman. So, good luck sa akin. Good luck sa buhok ko kung maganda man yung kakalabasan niya. And 35 pesos lang siya nabibili. Hindi kasama yung developer. 35 pesos lang siya nakasachet. Bleach na siya na may kasamang color. So, ayun, nung daldal na, excited na din ako. Excited na masira yung buhok ko, diba? Hindi na ako nagsusuklay. Tapos, gusto ko na naman magkulay. So, ayun, let's start na. Don't show up. So, naglagay na ako ng gloves sa aking kamay at ito yung ipangkukulay natin sa hair ko. Bleach siya na may kasama ng color na color green. 35 pesos ko lang siya nabili sa Hortaleza. And bubuksan ko na siya para ilagay sa lalagyan. Powder siya, guys. So, nag-voice over ako kasi umuulan na yung mga panahong yan. So, ang next ay ihalo ko na yung developer. 12% lang to. Nakalimutan ko na kung magkano yung bili ko sa Hortaleza neto. Pero, pag maghahalo ka ng developer sa bleach, kailangan daw or advisable na 12% lang. Breaking news got me breaking. I was present, hopeless, praying. Struck down at 20, plenty left to put behind you. You ain't peaked, devil's speaking, now they speaking about you, leave it alone. Hope you grinning while you watch your bros on some sofa sunny shit to brighten up a wounded soul. Honest, you the penny, pick it up like Chevy, New Age Machiavelli, disagree, don't tell me, now you in infinity, we 98, trust that he be good. On the ball like BB, don't make no mistakes, got the faith. The 18 just not gonna be the same. Finna be down generations, not gonna be in vain. Too young, why you gotta go, I just wanna know now, true now. Cry and get old, hope you free your soul, I might have. Ever since the day that you went away, you've been sending flowers to me, flowers today, instead of sending flowers, come back to me, and hold me in your arms again, flowers to me, flowers today, instead of sending flowers, come back to me, and hold me in your arms. So, ayun na nga everybody, this is my final look. Kung makikita nyo, diba, parang ang dry niya na at damang-dama ko na ang pagka-dry niya. Pero hindi naman ako nagsisisi na nag-dry ang aking buhok dahil 2 beses ako nag-bleach. Natutuwa naman ako at sobrang saya ko sa na-achieve ko ngayong araw na to, diba? Nagagandaan ako sa color ng hair ko and ito talaga yung gusto ko. Ayoko siyang ilahat na green, ganito. Gusto ko ma-experience yung ganitong color, so pinush ko na sis, kahit masira man yung buhok ko, tutubo pa din yan. Pwede pang gupitan, diba? So, ayun. Hope na nag-enjoy kayo sa ating panibagong video. At kung may mga video suggestion kayo, i-comment nyo lang yan sa baba. Gagawin natin lahat. Wag lang naman yung sobrang dare, no? Hindi natin carry balls yun. So, ayun. Thanks for watching. Bye-bye. See you on my next one.